Wah. Ang pangan kay kabuwakan ni Lilian. Okay. Guys, nahilom na sila kay nabusog na sa kamuan balanghoy. Nagubad ka ihon. Kato na sila guys, pinakahilo. Pati ang mga mata namin nabusog sa mga halaman. Nabusog sa mga halaman. Kasi ba nabusog, gigutom na siya. Kay wala kaibot. Nabusog sa kalago. Nabusog siya, pero kaibuton na kayo. Wah, tuya ka no? Hojeng. Nakadito. Bugnaw ka guys mo. Dito kita nanta dyan. Sunod mo. And guys, welcome to Bayers Cafe. So andito kami ngayon sa Bayers Cafe, guys. Entrance fee nila is 25 pesos for adults. Ayan. I don't know on children, maybe kasi kanina hindi kami pinabayad sa children. But as far as I know, it's 25 pesos yung entrance fee nila. 25 pesos. And sa swimming naman, adult is 100. Same with children. And overnight stay 100. Pwede din pala magdala ng tent dito, guys. So kung gusto nyo mag-camping, pwede kang pumunta dito para makapag-camping. Ayan. So ayun guys, welcome sa Bayers Cafe. Yan, samahan nyo ako ngayon sa aking vlog dito sa Bayers Cafe. Galing kaming ano guys, dun sa Adlaon, Barangay Adlaon. Tapos dumiretso kami dito. Connected kasi ito sa Trans Central Highway. And located to sa Trans Central Highway ang Bayers Cafe. Sunflower. So, dito na tayo ngayon dito sa Trans Central Highway. Medyo malamig dito. Tsaka kitang-kita mo dun yung city. Asa? Sa unahan? Mag-fog? If andito kayo sa Cebu guys, isa to sa ano, mga mataas higher grounds ng Cebu sa Trans Central Highway.
Iya jeng mamanungay mo. Wala. Kumusta imong kaon? Guys, ari kay mo bukid guys. Inyong outfit kinahanglan ningon ani. Nay, pangkatikista. Sige, Panginoon. Mura gidauban guys. Di na yung visibility niya magsi-zero na to mamaya. Parang bumaba yung clouds dito. Anong masasabi mo sa surf? Lumura to itong ganyan dili. Puro mo tanaw ka dito. Mupalit og milk tea. Kaya nga. Ang libre mong kanako. Ato sa damang tambay dito sa kilid mo yun. Nasa kilira. Swimming pool? Swimming pool? Timi, ato sa dito may swimming pool, Timilen. Ayan guys. Welcome to her vlog. Kanipin ba? Ay, kaniba. Ang tawag dito ay Kaniba. Biolensis Sipsis Gikut-kutis. Kaniba, kaninginani ba na? Pwede man ta maghimuan ako. Cloth man na, cloth. Oo. Towel man ni siya, towel. Towel niya, gipagahi. Nagipagahi. Tangag siminto. Kani guys, mo ni sigarilyo. MG. Okay. Sabi mo siya. Kani tambal sa kuan guys, kurikong. Guys, bagay king outfit ni Nicole oh. Sunflower. Unsa na day? Sunflower. Sunflower. Dako kayo guys. Oh? Dako pa sa utok ni Nicole. Oh. Dako ay. Sunflower natin sa pero okay, di ko mag-ginawa. Mura siya honey koy. Honeycomb. Honeycomb. Honey. Napa dito pe mo. Yan guys, sa gusto pumunta dito sa Bayers Cafe dito sa Trans Central Highway no? Sa Trans Central Highway. Ayan, meron din sila dito ano, Tea Trisha. Ayan, punta kayo dito guys. And ito yung mga available nila. Ayan. So ate, paki-invite mo yung mga gustong bumisita dito sa inyo. Kapag may free time po kayo o gusto nyo pong pumunta dito sa Bayers Cafe, open po ito palagi. Tapos kanang ito pong tea shop, milk tea shop is open for weekend, Saturday and Sunday po. Ayan, Saturday and Sunday yung open nila. Wala kayong weekdays. Wala sir. Pero sila ra available site, tapos cup site, available lagi. Pwede na pa booking sir. Ayan. So pwede lang magpabook. Oo, namay ka ng rooms for Ay, overnight. asan Tara sir, kanang babaw rooms na sir. Ay, may mga Bababa. rooms pala dyan sa taas. Oo. Kaya pala. So, ayan guys, punta kayo dito guys at bili na rin kayo dito sa Tea Trisha ng mga milk tea guys kung gusto nyo pumunta dito. Ayan, thank you so much ate. Thank you, Kasi sir. pangalan nyo rin. Jamaica Kababan sir. Ayan, Jamaica Kawaban. Ayan, thank you so much. Ayan. Hala nga, ay okay kayo. Ayan guys, kalami. Ginagaling ko na niya ang peanut. Ginagaling. Ang punta ng gusto nyo. Is. Igura ra. Gusto nyo, igura. Ay, ilan tinda guys. Sweet corn. Nasa mga hilaw, nasa luto. Pero may mo na ibaligya diri ya. Akong para sa tinda man sa pagkukudir. Sa unahan. Hilaw na, boss, pila. O, gyapon ma'am. Adiyara ma'am. Parehas lang hilaw. Tulo ka kilo ba mo, nandun na, masunod na sa kuno ka buok. Oh guys, nag-contest sila guys. Paunahan na kasi unang mahurot. Ay, mais mukbang. Mais mukbang guys. Bang sa mais. Ah, Man ako. hurot na daw ya. Sarap. Ang kinagamyan, may nakahurot ug una. Siya may nakauna guys, awa.
Ang problema, nag-diet na siya kaon kay nangunahon na siya na ibton. Tapos, mayroon pang ibang kakainin. Ay, tanaw mo daw. Hindi ko alam kung ano. Urot ng mais nila guys. Ngirag kinaon. Pang 5 rounds naman nila guys. Ang itong unang rounds nila naraay. Grabe kayo. So guys, balik na sa Osaka. Yan. Yan sa mga naiuyab dia guys. Gusto mo? Pwede raw mo makakuan diri. Maka-camping or mag-date-date. Dahil medyo malinaw-linaw na wala na yung fog. Yan, kitang-kita na guys. Kitang-kita nyo na yung baba. Pang-pang kasi dito guys. Tapos ito yung available room na lahat. Meron daw kasi silang available rooms. I think this one. I don't know. Baka ito yun. Mo nilang rooms dire, ma'am no? Mo nilang rooms dire. Sure, B! Siya ang nagduma dire guys. Hala, baka dia. Hala, okay. Wanna grab one? Yan. Ganda dito guys. Medyo malamig. Eat ka? Saan yung mong gi-eat? Saan yung mong gi-eat, Philip? Ha? So ayun guys, pauwi na po kami. Samahan niyo po ako sa aming adventure next time. Ayan. Pauwi na po kami guys kasi medyo makalimlim na. Ayan. Ayan. Madilim-dilim na ngayon guys. Kaya pauwi na kami. Ayan. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Tingnan niyo. Sipit. Buru-buru. Eh. Tatayu.